Tatlong oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Hello po. Magandang hapon po. Kumusta po kayo? Nagugutom po ba kayo? Gusto niyo po ba pakainin ko po kayo? Opo, dito po kayo sa tabi ko. Oh my gosh, hindi ko kaya! Sobrang bait! It's a happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Trip natin today. Trip natin mga musta ng katabi. Oo, kung wala kang katabi, imaginein mo may katabi ka. Imaginein mo katabi mo ako. Dali. Imaginein mo na yung katabi mo, may pinagdadaanan. Imaginein mo yung katabi mo hindi nakatulog ng maayos kagabi kasi yung misis niyan o yung mister niyan, ubod ng kulit, kulbit ng kulbit. Ano ba? Give me a break. Pero yung katabi mo, dali. Ngitian mo. Ayan. Ngitian mo, sige, ayan na. Labas mo yung iyong mga... Okay lang kahit walang ngipin. I understand. Sige na, ngitian mo. Ay, smile. Iyan. Madali ka naman palang kausap. Anyway, ako pong inyong makakadaldalan magmula 3 to 6 p.m. yan. Ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. At ngayong araw, syempre, Friday na. Kapag ka Friday, lahat tayo ay maiinit ang ulo. Kasi nga naman, bayan, hindi ba pwedeng haba-habaan muna ang pahinga? Bilas din na to, extra effort. Pero ngayong araw, let's choose to be kind. Lalo na dyan sa katabi mo na kahit mukhang hindi masyadong kind. Ikaw naman, judgmental ka. Malay mo kasi, ikaw naman kasi, kapag ka feeling mo makapal lang yung kilay, tapos nakita mo pulay lang yung lipstick, sa tingin mo medyo may itsura lang, akala mo naman mataray. Wait lang, let him explain. Anyway, ako pang inyong makakasama. So ngayong hapon, I choose to be kind. Relax ka lang dyan, take a deep breath. Breathe out. One more time. Breathe in. Breathe out. Anyway, magbabalik po ulit ako maya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1. Metro's